Magandang araw uli sa inyo mga ka-electrical. Ang topic naman natin sa video na ito ay ang tungkol sa mga properties ng conductor na makikita natin sa Table 8 ng National Electrical Code. So dito sa table na to, makikita natin yung mga sizes in terms of AWG. Makikita din natin yung area, diameters, sa stranded at sa overall, at meron din tayong mga columns para sa mga resistance. So dito sa video na to, ipapakita ko sa inyo ay una is yung relationship ng bawat properties na binanggit ko with respect to changes in AWG size. So kapag nababago yung size nito, let's say lumalaki, anong nangyayari sa mga diameter, cross-sectional area, resistance, at pati na rin ang ampacity. Pangalawa naman ay ipapakita ko sa inyo ay kung paano yung calculation ng diameter in millimeters and cross-sectional area in square millimeters without looking at the table. Kasi normally kapag meron kang size ng wire in terms of AWG at gusto mong malaman yung diameter at yung cross-sectional area, ang nagiging solution natin is tumingin sa table, of course. Or kung wala kang table, may access ka sa internet, magse-search ka sa internet ng reference table na pwede mong pagkuhanan ng information. Pero kung wala kang table at wala ka ring access sa reference table sa internet, ay tuturo ko sa inyo is paano i-calculate para kahit wala kang table or wala kang access sa internet, kaya mo pa rin makuha yung mga information na kailangan mo ng diameter at cross-sectional area. So, hindi ka dependent sa mga other references. Kaya mo siyang i-calculate. Okay, umpisahan na natin. Okay mga ka-electrical, ang unang property na ipapakita ko sa inyo dito sa table ay very common. So, lahat na yata ng mga electrical practitioner from electrician to engineers, alam na to, very basic. Ito is, as AWG number increases, cross-sectional area decreases. So kung mapapansin niyo dito sa table na to, ang AWG natin, mag-start tayo sa 1. Ang cross-sectional area, let's say dito tayo sa column na to, square millimeters, 42.41. So, ang sabi, as AWG number increases, so ito yung AWG number. Pag nag-i-increase siya from 1 to 18, yung cross-sectional area decreases. So, from 42.41, naging 0.23 or 0.823. Ayun yung sinasabi na habang tumataas yung number ng AWG is bumababa yung cross-sectional area, lumiliit. So kapag yung number 10 na AWG wire mas malaki kaysa sa number 16, baliktad, inversely proportional yung yung AWG number sa diameter at cross-sectional area. So kung titingnan natin dito sa chart na to, pinlat ko lang yung mga values na to sa chart. So ito yung AWG from 1 to 18. Mapapansin natin yung decrease ng cross-sectional area tsaka ng diameter. So yung blue yung cross-sectional area from smaller AWG number, malaki yung cross-sectional area, tapos habang tumataas yung AWG number, bumababa yung cross-sectional. Ganun din naman sa diameter. From 1 to 18, pababa yung diameter. So ayun yung unang property na didiscuss dito na pinapakita dito sa table na to. Ang susunod naman na property na didiscuss ko sa inyo mga ka-electrical ay yung
resistance. So, ang sabi rito is, as AWG number increases, resistance increases. So, dito, balik ulit tayo sa column na to. As AWG number increases from 1 to 18, makikita natin yung resistance. Let's say, kunin natin itong ohms per kilometer. So, ang sabi niya, AWG number increases, resistance increases. From 1 to 18, ang resistance starts from 0.505 to 25.5. So, ayun nga, lumalaki rin yung resistance habang lumalaki yung number ng AWG. So, paano nangyayari yon? Kasi meron tayong formula na resistance is equal to rho L over A. Yung rho is yung resistivity ng conductor, which is dependent on the type of conductor, material, and temperature. And then, yung length, sabihin natin fix yung length. So, constant tong dalawang to. Ang nagiging factor na lang na nakaka-apekto sa resistance ay yung cross-sectional area. Pero sabi nga natin kanina dun sa previous slide, habang lumalaki yung AWG number, lumiliit naman yung cross-sectional area. So from this formula, habang lumiliit ito, dahil inversely proportional yung resistance dun sa cross-sectional area, lumalaki naman yung resistance. Kaya nakikita natin dito, AWG tumataas, lumiliit ang cross-sectional area, at tumataas din yung resistance. So kung dito, kung ipa-plot uli natin yung chart na yan, yung graph na yan sa ng mga values ng AWG at ng resistance, so makikita natin na tumataas yung resistance habang tumataas din yung AWG number. Okay? Another property which is based on observation is, as AWG number increased by 10, resistance increases by a factor of 10. So by a factor of 10 means approximately or roughly factor of 10, hindi saktong 10, okay? Let's say for example dito sa 2 AWG to 12 AWG, so it's increased by 10. Ang resistance ng 2 ay sa ohms per kilometer tayo is 0.634. Multiply by 10, dapat 6.34. 6.34. Sakto dun sa 12. So, may mga instances na sumasakto pero meron ding hindi. Okay? So, halimbawa dito sa 4 AWG at sa 14 AWG. Ang resistance ng 4 ay 1.01. Multiply by 10, 10.1. Okay? By a factor of 10. So, tingin naman tayo sa 6 to 16. Ang resistance ng 6 ay 1.608. Multiply by 10, 16. So, hindi siya saktong 16.08 pero malapit. Sa 8 to 18, ang resistance ng 8 ay 2.506. Pagdating naman sa 18, 25.5. So, roughly a factor of 10. Okay? So, ilan lang yan sa mga observation na nakita ko sa table na shinare ko na rin sa inyo. And lastly, mga ka-electrical, ang last na property na i-discuss natin bago tayo pumunta sa calculation is, as AWG number increases, ampacity decreases. So, tingin naman tayo dito sa ampacity table ng NEC. Kasi from the previous slides, na-establish natin na kapag tumataas yung AWG number ng conductor is lumalaki din yung resistance. So from this formula, from Ohm's law, current is equal to
voltage divided by resistance. So makikita natin dito sa formula na yung current ay inversely proportional to the resistance. Let's say at constant voltage, pag lumalaki ang resistance, lumiliit ang current. So itong current na to is ayun yung current na kayang padaanin ng conductor safely. So hindi magkakaroon ng damage dun sa conductor. So ayun yung current carrying capacity. Okay? So kung titingnan natin dito sa table na to, habang lumalaki yung AWG number from 1 to 18, tingin tayo rito sa 90 degrees C column, lumiliit ang resistance. Ang ampacity, sorry. So lumalaki ang AWG number, lumiliit ang ampacity. Kasi habang lumalaki ang AWG number, lumalaki din ang resistance, inversely proportional, so liliit ang current, which is the current carrying capacity ng conductor. Okay? So titingnan uli natin yung plot ng mga values. AWG number from 1 to 18, yung ampacity is bumababa from, let's say, 220 to 18 dun sa chart. Okay? So ayun yung mga properties, mga ka-electrical. And then next slide, tutungo naman tayo sa calculation ng diameter in millimeters at cross-sectional area in square millimeters. Ngayon, mga ka-electrical, dumako naman tayo sa calculation ng diameter ng mga conductors in millimeters. So ang formula natin dyan is dn is equal to 0.127 times 92 raised to the power of quantity 36 minus n divided by 39. Yung n is ayun yung AWG number. So kung 1 AWG, n is 1. Kung 18 AWG, n is 18. Okay? So dn is yung diameter ng conductor with n as its AWG number. So for example, for 8 AWG conductor, D8 or yung diameter ng 8 AWG is equal to 0.127 times 92 raised to the power of 36 minus n, which is 8, divided by 39. So pag in-evaluate natin yan sa calculator, ang lalabas dyan is D8 is equal to 3.26 millimeters. Kung i-verify natin sa table, sa 8, ang diameter in millimeter is 3.264 millimeters. Alright? Yung 8 is 3.264 millimeters. Okay, tugma dun sa resulta ng ating calculation. Pero, itong formula na to is applicable lang yan sa single strand or solid conductor. Katulad nito sa table, meron kasi tayong quantity of strand 1, 7, ibig sabihin ng 1 is single strand or solid conductor, 7 is yung 7 strand conductor. Kung ang formula natin na to ay applicable lang sa single strand, pero kadalasan naman ang mga conductors natin, lalo na yung mga malalaki, is stranded na. So kung mapapansin nyo nga rito, from 6 AWG or larger, wala ka na makikita ang single strand dyan. Puro stranded, puro multi-strand na yan. Ang meron lang tayong single strand or yung solid is from 18 AWG to 8 AWG sa table. So, from 18 to 8 AWG at solid conductor, ito na yung gagamitin natin. Paano naman kung stranded naman yung conductor natin? Paano natin makukuha yung diameter in millimeters? Kasi kung mapapansin niyo dito sa table, mas maliit yung diameter nung solid or yung single strand kaysa ron sa multi-strand.
laging mas maliit yan. Tingnan nyo. So, kung ang conductor na kino-consider natin o kailangan nating hanapin yung diameter at yung cross-sectional area is stranded, which is very common, paano naman natin makukuha? So, wala itong direct na formula, pero base sa values ng table sa values ng diameters in millimeter dito sa table na to, is gumawa ako ng parang observation or study para makuha ko yung multiplying factor para ma-determine natin yung diameter ng multistrand. So, ang ginawa ko dyan is inilista ko yung mga diameter ng single strand at saka ng multistrand ng conductors from 18 AWG to 8 AWG. So, ito yon from 8 AWG to 18, ito yung mga conductors. Tapos, yung mga diameters nila in single strand, yung 8 single strand is 3.264, multistrand is 3.71. So, yun, nilista ko sa 8, sa 7, and then, lahat yan, inilista ko yung mga kanya-kanyang diameters ng single strand at 7 strand hanggang 18 AWG. So, sa 18 AWG, single strand is 1.02, multistrand is 1.16. So, yan yun. So, lahat yan inilista ko. And then, kinuha ko yung difference sa bawat sizes. Difference ng diameters ng 7 strand and single strand. So, sa bawat conductor sizes, ito yan. Yung mga differences nila. And then, from these values, kinuha ko naman yung percentage difference from the original or from the, with reference to the single strand diameter. So, for example, sa 8 AWG, 0.446 yung difference ng diameters nila, and then, i-divide ko nung single strand. Kasi ang reference natin is single strand. Divided by 3.264 times 100, ang lumabas dyan is 13.66. So, ganyan din ang ginawa ko sa lahat ng mga ibang conductor sizes from 10 to 18 AWG. Yung difference nila, and then i-divide ko naman ng diameter for single strand, then multiplied by 100 para makuha yung percentage. And then, ito yung mga lumabas na percentages. So, mapapansin ninyo, lahat yan is nasa 13 something percent. So, ang ginawa ko dyan is kinuha ko na lang yung average. So, pag in-average mo lahat ng mga percentages na yan, ang lalabas is 13.54%, which is approximate kasi average lang naman yan eh. So, hindi natin masasabi na pag ginamit natin itong factor na 13.54 is makukuha natin na sakto yung values dito. Approximate, pero malapit. So, ibig sabihin, para makuha natin yung diameter ng multistrand or DMS is i-multiply natin yung diameter ng single strand by a factor of 1.1354. Okay? So, DMS is approximate diameter of multistrand. DSS is calculated diameter of single strand base dun sa formula natin. Okay. So, apply natin sa example. Kasi for example, ang diameter ng 6 AWG for multistrand is, kunin muna natin yung calculated diameter of single strand base dun sa formula natin. DSS is equal to 0.127 times 92 raised to the power of quantity 36 minus n, which is equal to 6 divided by 39. So, pag kinuha natin yan, in-evaluate natin yan, ang lalabas is 4.11 mm. So, sa 6, single strand, wala pala tayong single strand sa 6.
ito yung calculated natin. Then para makuha natin yung diameter ng multistrand sa 6 AWG, 4.11 times 1.1354. So ang lalabas dyan is 4.67 mm. Tingin tayo sa table, 6 diameter ng millimeter, 4.67. Okay. So in that case, sumakto. Pero dahil approximate yan, hindi laging sasakto yan, pero malapit. Okay? So ganyan din ang gagawin natin kung gusto nating makuha yung multi-strand diameter nitong ibang conductor na meron siyang single strand at multi-strand. Ayan pa rin yung factor na gagamitin natin. Ito pa rin yung formula. Approximate diameter of multi-strand is equal to calculated diameter of single strand times 1.1354. Okay. Okay, sunod naman natin i-calculate mga ka-electrical is yung area or yung cross-sectional area ng mga conductors. So, dito sa cross-sectional area, ang kino-consider nating cross-sectional area dyan is circular. Merong mga ibang cable na sectoral yung cross-sectional area, pero dito sa table na to, puro circular yan. So, itong formula na to is nanggaling din yan sa formula ng area ng circle, which is pi d squared over 4. So, di ba yan yung formula natin ng area ng circle or ng circular cross-section. So, yung formula natin ng d kanina na 0.127 times 92 to the 36 minus n divided by 39, pag sinubstitute natin dito sa formula ng area, ito ang lalabas na formula. So, dun din na-derive yan. Okay? So, kung gagamitin natin tong formula na to sa example, let's say for 8 AWG conductor. So, ang 8, okay, area ng 8 AWG is equal to 0.0127 times 92 raised to the power of quantity 36 minus n, which is 8, divided by 19.5. Pagka in-evaluate natin yan, ang lalabas niyan is 8.37 square millimeters. So kung titingnan natin sa table, 8.37 square millimeters. Okay. Tama. Ngayon, yung note natin kanina sa formula ng diameter is, the formula is applicable for solid conductor only. Single strand. Ngayon, kung mapapansin ninyo, dahil meron tayong kanya-kanyang diameter, meron tayong respective diameter para sa single strand at sa 7 strand, dito sa table, sa bawat sizes, AWG from 18 to 8 AWG. So, meron tayong single and 7 strand at meron diyang respective na diameters, which is magkaiba nga by a factor of 13.54%. So, makikita nyo yan dyan. At pagka tinignan naman natin yung dito sa column na to ng area overall, square millimeters, so meron din niya kanya-kanyang cross-sectional area base rin sa respective diameters niya for single strand and 7 strand. Okay? Magkakaiba yan. Laging mas malaki yung sa multi-strand. Okay? Pero, pag tumingin naman tayo dito sa leftmost column, katabi ng AWG size, meron na naman tayo isang column dyan ng cross-sectional area. Yan. Okay? Meron tayong isang ano dyan ng cross-sectional area. Kung mapapansin ninyo, yung cross-sectional area na yan is pareho. Mapa single strand or multi-strand. 0.823, 0.131, 2.08, 3.31, 5.261, 8.367. Itong area na to, na common sa single at multi-strand dito sa column na to,
is kinuha yan dito sa single strand sa column na to. So kung mapapansin ninyo, 0.823, ayun yun, 0.823. 1.31, ayun yun sa 1.31 single strand. 2.08, 3.31, 3.31, 5.261, 5.26, 8.367, 8.37. So dito lang yung kinuha sa single strand. Hindi nila kinonsider yung multi-strand. So ang explanation dyan is may kinalaman sa arrangement ng strands. Kasi sa solid or single strand, wala ka ng gap in between strands kasi nag-iisa lang yung strand eh. Pero sa multi-strand, meron siyang mga gaps in between strands. And then yung area na kinocompute natin sa multi-strand is yung area ng circumscribing circle. Yung itong bilog na to, itong bilog na pumapalibot sa mga strands. Which is in effect, kasama sa calculation yung mga gaps. So kung sinama mo yung mga gaps sa calculation, hindi ka makakakuha ng accurate na area ng conductors. Kasi kasama nga yung mga spaces which is hindi naman talaga dapat kasama. Okay? So, kaya ang kinoconsider na area lang dito sa table na to is yung nanggaling sa single strand or yung sa solid conductor. Kaya dito makakita ka dalawang value ng cross-sectional area, pero dito sa kabila isang value lang, mapa single or strand, multi-strand. Okay, ayun ang explanation kung bakit hindi ginagamit yung area ng multi-strand. Ngayon, yung mga pinag-uusapan natin kanina ng diameter at ng area is para sa mga AWG sizes from 18 to 1 AWG. Kasi meron tayong formula na 36 minus n. Pagdating naman dito sa 1 over 0 hanggang 4 over 0, may iba ng formula natin. Hindi mo na kasi masusubtract yung yung 1 over 0 dun sa 36 or yung 2 over 0. So hindi siya integer, so hindi mo siya masusubtract. Pero merong isang formula para dito sa mga conductors na 1 over 0 to 4 over 0. Ang formula dyan is for conductor sized m over 0 like 1 over 0, 2 over 0, 3 over 0, 4 over 0. Ang calculated single strand diameter natin is DSS is equal to 0.127 times 92 raised to the power of 35 plus m over 39. So dito lang sila nagka-iba sa part na to. Kanina 36 minus n sa 18 to 1 AWG. Ngayon naman 35 plus m. Yung m is yung ito yung 1, 2, 3, or 4. And then yung ano natin, approximate multistrand diameter is kapareho pa rin ng kanina, yung 1.1354 times calculated single strand diameter. Okay? And then area M is yung cross-sectional area ng conductors with sizes M over 0. Okay? For example, sa 4 over 0 AWG conductor, ito yun, yung 4 over 0. Ang calculated single strand diameter is pag in-apply natin or sinubstitute natin yung value ng 4 dun sa formula ng diameter, calculated single strand diameter, 0.127 times 92 raised to the power of quantity 35 plus m, which is 4, divided by 39. Ang lalabas dyan is 11.684 millimeters. Ngayon, para makuha natin yung multistrand diameter, multistrand diameter is equal to
1.1354 times 11.684. So, ang lalabas dyan is 13.26 millimeters. So, tingin tayo sa table. Verify natin sa table. Sa 4/0, ang diameter in millimeters is 13.41. Dito, 13.26. So, approximate nga lang yan dahil nga dito sa factor na 1.1354, which is just the average. So, approximate yan pero malapit. 13.26, 13.41. Okay? Then, pagdating naman sa area, ang area is halos ganun din yung formula. Ito lang pinagkaiba. 35 plus M. So, area is 0.0127 times 92 raised to the power of quantity 35 plus M, which is 4, divided by 19.5. Ang lalabas dyan is 107.49 square millimeters. At tinignan naman natin sa table, ang M, ang cross-sectional area in square millimeters ng 4/0 is 107.2. 107.2, 107.49 square millimeters. So, approximately, magkalapit sila. Okay? So, ayun lang mga ka-electrical. Doon na nagtatapos yung ating presentation. At sana may natutunan na naman kayo sa video na ito. At sana magamit ninyo itong mga formula na itinuro ko, itong mga calculation techniques na itinuro ko sa ano ninyo, sa trabaho ninyo. Kung hindi naman kayo lagi nagdadala ng PEC at wala naman kayong naka-save na table sa mga mobile ninyo or ano, pwede nyong gamitin itong formulas na mga formula na tinuro ko sa inyo, yung mga calculation na tinuro ko sa inyo for easy calculation. Okay, mga ka-electrical, maraming salamat at God bless sa inyong lahat.